Welcome to Mines View Park. Tara, punta tayo sa loob. So, meron akong unang nakita dito. May nakita akong aso. Si Beethoven. Ha? Yung pelikula. Sobrang laki niya, guys. Sobrang laking aso. Nangangagat po, sir. Single coat. Nangangagat po yan, sir. Double coat. Ay, ouch! Kakatatin ka. Nangangagat po yan. Hindi. Pero ano yan, pag sa malamig lang, parang ano siya sa may pang malamigan siya. So yun guys, papakita ko lang sa inyo yung asong malaki, pero hindi tayo magpapakalapit sa kanya. So yun siya. Ito sa pababi. Shucks. Ah. Ang cute ang aso. Inferno din. Anong in-order mo? Choco din? Umorder ka ng ano? Hey guys! So, yun po. Matitikpan mo na rin ang kape nila dito. So, ayan. Ang coffee na in-order namin is hot choco. So, titikman po natin yung hot choco nila dito kung masarap. Ano ba ito? Ang sarap-sarap na hot choco nila dito. Lamig. Sobrang lamig. So, ayun guys, kung pupunta po kayo dito, siguraduhin nyo makapal yung suot nyo kasi sobrang lamig dito sa Baguio. Yes, Elmar, nagsushoot siya. Alam mo, mula yung mukha ko sa sobrang lamig. Eh, pupunta tayo sa baba. Papakita ko sa inyo yung view dun sa baba. Papicture tayo pa. Ay, grabe, sobrang ganda ng view. Ayan, nagpapicture sila dito. Salamat po. Wait lang, bibidyon. Ayun guys, sa halagang 30 pesos to, no? Sa halagang 30 pesos, makakapagsuot na po kayo ng ganito. Ito na ikurot dito. Magasayo-sayo. Yan, mukha akong tanga. Ganito siya guys. Pagkatapos dyan ako. Sayo-sayo. Sayo-sayo ako, babe. Natawag na tayo nila nanay. So yun guys, nakapag-picture-picture na po kami dito sa view. At para makapag-picture kami ng nakaganito, ayun, nag-rent kami ng sa halagang 30 pesos kay kuya. So dun lang kayo pupunta. Doon sa may mga flowers na yun. So dun pwede mag-rent ng ganitong damit pang igorot. Okay na. Wow, so lasuot namin ito. Ibabalik na namin. So ayun, nagbayad lang naman kami 60 pesos sa dalawang damit na to. So ayun guys. Punta naman tayo sa ibang view. Tara, balik na. Ibabalik na namin. Thank you po. Babalik na po namin. Okay.
Ang ganda po ng dam. Very good. Nagustuhan niyo. Apa. Thank you. Ano to? Tanggalin mo nga to, be. Ha? Ang galing mo lang itaas. Umot lang yan. Ma'am, may kukunin ako dito, be. Isa. Yung ano? Yung ano, malong. Ah, what's that? No, hindi. Hindi. Baka anong nangyari. Thank you, ma'am. Thank you. Ito guys, yung unang napuntahan namin. So, marami pa tayong pupuntahan. And, ayun, babalik na muna tayo sa van natin. Kasi, another next destination. Hi, tita. Welcome to the mansion. So tara guys, pasok tayo sa loob. Wow! Ayun siya guys, the mansion. So kung pupunta po kayo dito, ito yung pangalawa na pupuntahan ninyo. Asa sa Elmar? Asa na yun? Nagsushoot siya. Iniwan niya ako. Sobrang lamig dito. Grabe. Sobrang sarap ng hangin. Ang ganda ng araw. Ayun guys, sobrang daming tao dito na pumupunta. Ayan. Ang ganda nung ano, no? Damo-damo. Mini-maintain talaga nila yung ano dito, no? Mini-maintain nila dito, guys, yung ganda ng view. Ay! Maaga pa kasi kaya hindi masyadong marami. Medyo maaga kasi kami dito ngayon. So, the best time na pupunta dito is dapat maaga lang talaga. Tsaka maganda pa yung araw. Yun nga lang, medyo kailangan mataas yung tolerance nyo sa lamig. Next na weather ngayon, medyo malamig pa masyado dito. Ilang degree kayo yung lamig ngayon, be? Sa 17 na ata. 17. Ayun guys, sa Elmore. Punta natin siya. Nag-shoot siya ngayon. Right park, oh. Guys, may papakilala ko sa inyo. Ito si Ma'am Charis. Hello. Siya lang po yung kukontahin ninyo kung halimbawa na gusto niyo pumunta dito sa Baguio. Yes. Bibigay ko sa inyo yung guys yung number niya. So, ilalagay ko yung number niya dito sa vlog ko. Yun guys, pumunta tayo ngayon sa baba. Pupuntahan natin yung mga kabayo. So, ayan. Good morning. So, tapos na po kaming kumain and ito yung unang pupuntahan namin. Chinese Bell Church. Kung saan maraming Chinese. So, kailangan natin mag-mask. Charot! Joke lang. So, dito po nakikita ang mga Dragon Balls. Ay, ito yung nawawalang dog. Ay, yung mga boots pala. Ang dahil pala dito ukay-ukay. Ganda nung kasama ko.
Pabook na kayo. Pabook na kayo. Ano pang ginagawa nyo? Tara na. Book na kay Charis. Charot. Malayo pa po ito. So, paakyat na naman tayo. Bakit mo tayo? Mga 4 times pa po. Walang katapos ang akyatan. Kasusukain mo naman ako. So, aakyat na naman po kami. Pag pumunta po kayo dito, sigurado dapat malakas yung tuhod nyo. Kasi puro akyatan. Dapat lagi tayo nasa likod ni Elmar. Alam mo kung bakit? Siya kasi yung nagbi-video, so kailangan nasa harap tayo ni Elmar para nabibidyohan tayo. So, dito po nakikita ang mga Dragon Balls. Kailangan po natin kumpletuhin ang 7 Dragon Balls. Bell Church. Makakit yung asawa ko. Oh guys, sobrang ganda dito sa Bell Church. Hindi kayo magsisisi pag pumunta kayo dito. Ang ganda. So, asan si Elmar? Sige, saan? Picture muna kami. Dito ba? Hey guys! So, andito na po kami sa loob ng strawberry farm. Super excited po ako na mamitas ng strawberry. First time ko pa kasing mamitas ng strawberry. Kaya, sobrang sarap na hangin dito. May mga timbangan-timbangan sila. Dito ba tayo? Meron pa ata dito, Beo, sa dulo. Pasyal-pasyal mo. Sobrang daming tao dito. Yung iba namamasyal lang. Yung iba rin naman namimitas sila. Lettuce. Ayun guys, may mga lettuce. Yung mga kulay yellow pink. Lettuce siya. Parang pwede na siyang ano, no? Pwede na siya na kunin. Hey guys, mag-picking na po tayo ng strawberry. Ba't ang layo? May ano talaga. Okay. May kasama ko. Selmar. Andun pa siya sa dulo. Bibilis. So, ayan si kuya. Si kuya yung guide namin. So, sabi niya kanina, 500 per kilo. Nang. Ito na po eh. Oh, sige po ma'am. Thank you. Ikat mo lang po sa stem niya. Mas marami po dun sa likod ma'am para hindi po kayo makakuan sa mga Okay. Salamat. Intayin ko lang yung kasama ko. Nag-video kasi yun eh. Pwede naman. group picking naman po yan sir. Sige po, diretso po sa likod muna para hindi po kayo makakuan sa. Basta 1 kilo lang. Po. Asya na lang. Pwede naman po dagdagan yung Ano ba dito? 1 kilo ba? Kasya na dito. Okay. Ito ma'am, ito sir. Pag naisipan mong mamitas. Dito daw sa dulo, be. So, yun guys. Mamimitas na po tayo ng strawberry. Dito daw sa dulo. Marami. Mas marami pa. So, yun guys. Mamimitas muna ako. Bahala na si Elmar na mag-video sa akin. Apa.